Itinuturing ng Department of Health o DOH Region 6 na hotspot barangay ang Odyongan-Badyangan sa probinsya ng Iloilo dahil sa sakit na dengue. Base kay Dr. Bea Natalaray ng DOH Region 6, itinuturing na hotspot ang isang lugar kung mayroon na sustained dengue cases o pagtaas ng kaso at may casualty dahil sa nasabing sakit. Nakarecord ang Iloilo Provincial Health Office o IPHO ng isang dengue death case sa bayan ng Badyangan kamakailan lamang. Sa ngayon, 29 na barangay sa Western Visayas ay may clustering of cases na umabot sa mahigit 3,000 kaso ng dengue base sa latest data ng DOH Region 6. Sa ngayon, patuloy ang kampanya at pagpapaalala ng DOH Region 6 na panatilihing malinis ang paligid upang maiwasan ang sakit na dengue. Report mula sa probinsya ng Iloilo, ito si K5, Kim Montaño Caluyot para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.